1 out of 10 cities in the Philippines. Sa top 10 na mga LGUs, number 1 ang Legazpi. Ang mga ini yung kinabibilangan Tabi, kan Valenzuela City, Santa Rosa City, Cebu City, Parañaque City, San Fernando City, Navotas City, Vigan City, Mandawi City, asin Lucena. Bantang sa 10 na yan, number 1 po mga tugang ang Legazpi City. Ang Ondra, hali po yan sa Department of Finance. Congratulations, Tabi, sa Legazpi City. Yan taben mga buhay naman ng baret na mga tugang in the morning. Ngunyan aldaw nin Lunes, fet sa 21 na adi. 21 na mga tugang kan bulan na Hunyo. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Okay. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Dagdagan ang report, hali dyan sa luwas. Nasa linya po sa primerong report, Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Kumusta dyan? Salamat Bibi Marinaga sa mga parantabay sa Bungkaras kan sa tuyang mga nakakalap na mga istorya. Dahing puro Father's Day sa buyong naaki. Kung sa indigdi sa Kamalig, sarong 68 anyos na ama, sinaksakan sa diring aki. Salbatana. Edad 29 anyos soltero, sarong construction worker. Alas 3 nin maga, kaso hapon Father's Day, nagpipinsar gayod sa ama at abunon, babation siya. In Father's Day, dahil sa biglang tuminambara, so sayang aki. Inipalan may kutsilyo asin dainin sabi-sabi inugsan sa ama sa walang habaga. Saro sa mga aking babae ka naman nagimata sagkod na agapan an ama naagaw alagad ang suspect na sa influensya nin alak pagkatapos nasaksakon sa ama huminali na. Naipabot man tulo sa pulis ang pangyari nagrespondihan Kamalig PNP para arestaron ang sospechado alagad ay na inabutan ang nasabing aki. Sa ngunyan ang biktimang ama yaon dyan sa BRTTH Pagpapabulong kan sinapar na lugar sa kamot kan sa diring aki. Pangyari adi? Hanggang sa ngunyan paukudon pa kunano ang maraot na kaisipan luminaog sa isip kan sospek dahil sa tabunon aldawnin mga ama kaso hapon imbis bation na ang ama bilog sa nagbilog sa saya bilang tao ang ginibo tinuhog nin kutsilyo ang 68 anyos na ama. Yan tabi bibi ang mga aki kanila kanibang aki grabe. Kay Ragman ka nama. Yan tabi bibi ang sa yung mga dagdag na informasyon Jimmy Nasalita DCG Binyon. Salamat Jimmy sa report. Mientras tanto, Al Armario na sa linya. Paringal, good morning. Go ahead. Go. Salamat sana. O dyan sa sentro, nagsunod ang minimum health standard. Alaga digdi sa mga hararayong barangay, baliwala ang mga patakaran na isipyo sa COVID. Dahil naman nagagaramit sa face mask at kadaklan o na may mga okasyon at pamilya dahil naman ang social distancing at tulo at mga kurang sige pagsigaray nakaw exercise manila at mga aking burilo ano yung magkagarinig mo ang iba nagpapatuloy makasyon ano yun kaya burilo na kapag nakaw sa mga rayong barangay o yan na GCQ Panalmay at Sintigas City nagkod Honyo Kanta nagkula mga patakaran ng pawan pero sa katotohanan dahil naman nasunod ano dito sa mga rayong barangay at gustong may masunod kan IRTF dito sa mga kararayong lugar na pera
Dito. Alas 6:25 oras sa Pilipinas. Salamat pa rin alas obserbasyon. Hali po dyan sa luwas. Ipasadaan muna natin ha. So mga birthday celebrators, may bago ng sasog sa post ni Mayor, sa informasyon na ipinaabot ni Mayor ha. Bago na po ang tagapangasiwa, mga tugang kang ICR. Ay, Diyos ko, kung nasa nagtanangon, tinwa dyan kang inot. Kadakol na problema sa ICR. Nagusok sa sakuyang payo ang informasyon na nakukuha ko dyan, mga reklamo, reklamo tungkol duman sa nangyaring panlulupig, reklamo tungkol duman sa irinuman, reklamo sa social distancing, di napapakaray ang protocol pag nagdiyan mga tao, reklamo sa kalinigan, reklamo sa tubig, reklamo sa kwan, sa ano pa itong mga reklamo dyan. So, uyan na ano ini. So, divider kang ano yan, kang cubicle. Kadakol tang matitibay na engineer sa Legazpi. Arugat ang cubicle na pinariling sa kuya kan mga nakalaog dyan. Di lamang ma-improve yan. Di lamang ma-improve yan. Imagine cubicle mo, ang kataning mo lalaki, sa ibabaw, pwede kang siripon. Oh my God. Ay, di may aksyon na kaan sa lokal na gobyerno, todo, tapod ang ko daw ini na bagong pamayo. Ako sa iling ko, kayang-kaya kang lalaking ini Ito na ang kwenta ni Mayor Noel Rosal kay retired Colonel Rulis Guerra, ang pamayo kang PSO. Nang alas kita, sa lawas palibot kang ICR, may nagbabantay na pulis, may army pa, may security guard pa kayo. Nakakashoot ang mga naglalag alak. Makainitong sa payo, adi. Makainitong sa payo talaga. Di ba? Bako maraya ang pagkakwan, ang pagkaayos kang palibot kang ICR. Dakulo na kulang. Ako galing, habo ko magparati no ta. Nasa pandemic kita, habutang magpaparabasol eh. Di ba? O mala, tinirada na ra sotong sarong taga, pinadrasa ko nga ng letter na ito. Otong susaro na taga-dole, na empleyada dyan, na na-quarantine dyan. Diba? Paano nangyari? Because ko, na may naaraman ako kaswapon, mga tugang, may tinaw ng kwenta ni Alcalde Noel Rosal kay Colonel Rulis Guerra. Ako sa iling ko, inang pag-asat ng lalaking ini, inang pag-asat ng lalaking ini, mga tugang, dahil ang tatataw ini, tatataw ini na mag-ayos ka, asi magpasunod kan siring na bagay. Sa expertise ka ini, bilang sarong matibay na pulis, inan makaresolve, saan ka matukaw, di ba? Pero ako sa iling ko, mga tugang, nag-ururo ini last week, ito na ang kwenta tabi ni Mayor Noel Rosal, ang security sa force sa PNP, PSO, as in mga Blue Guards, mga tugang tungkol dyan. Pero ako, may hiling ko, may kulang, tapudang ko sa mayor kayo ni. Sa hiling ko may kulang pa. Di garo din ako makapukul kan sa kuyang namamatayan mo na pipaabot sa kuya dyan. Kapag pandemic, baga dapat iwasan ta magpareklamo, kooperasyon ko ta ang kaipuhan ta. Di ba? Kooperasyon ang kaipuhan ta eh. Mga tugang, pandemic nga ni, buda, bako man mayaman masyado ang lokal na gobyerno. Pero man yung araw ka na cubicle, mga tugang, nagirinuman sa lao. Di ba? Paano nangyari yan? Na ano yan, na may na ibang sitwasyon baga dyan sa laog ka. Di man ko kinagre-reparo. Kaya sa kuyang amigo, ako sa ilingkin, makaresolver. Ay, padali lang, nag-text pati. Hindi pala nasa good morning po sa lahat ng borders at health frontliners at house guest ng ICR. Pag-greet din sa mga security force, PNP, PSO, and Blue Guards. We will overcome challenges, make us strong to survive. God is good all the... Mamaya tabi, Colonel Guerra. Tawagan kita pareha. Tawagan kita kaibigan. Ano? Ako tabi, Colonel, sir. Paano kipa... Ay, garing, kung patulang ko sa nang issue dyan, abo ko garing ta. Pandemic kita eh.
kairak man kan mga nagpapagal dyan, puro man ang katuyan makapag-survey. May dapat husayon lang talaga, may dapat lang husayon na guidelines dyan, takadakul tabing reklamo. Diba? Sabi nga ni, isipon ta kung paano kita makatabang, ano nga sasabi ni sa famous baga na American president, diba? Diba? Di mo nga pagparanapan kung ano may tabang sa imo kang gobyerno. Ano isipon mo kung paano nga ika makatabang sa gobyerno. Di ba? Tapudan ko si Colonel Lisguera. Nakalaroon ta daw iyan na extend kan sa iyang trabaho. Di ba? Ako sir, kaya ikaan magkakaresolver kang problema talaga niyan. Sa abilidad mo bilang pulis, dating pulis, kayang-kaya mo yan. May kulang lang talaga eh. May kulang lang talaga. Mga directional signs. Yan. Pag abot mo sa ICR, saan ka madalaga? Nga to swab area, to something, to blah blah blah. Mga guidelines ngayon ako ngayon. Observe ngayon proper distancing. No liquor. Ngayon. No blah blah blah. Ang tubig sa ICR, may problema. Ano yan na may tubig dyan, may pwede mag-standby dyan kitruck na unfired truck na kung dahil man kisulo. Kung may sulo, dumalagan. Pero kung dahil may tubig dapat permi. Diba? Ayan na, babalikan tayo. Ans Galero, may dagdag na report. Ans, good morning, Ans. Hello? Hello, how do you do? Mamaya, balikan natin si Angie. Apudan ko muna ang Pag-asa Legazpi sa kamugtakan kampanahon. Pag-asa. Yan. Okay. Pag-asa. Yun. Pag-asa. Naguran-uran ka sa Bangi, Naguran-uran ka sa Bangi. Naguran-uran ka sa Bangi. Hello, good morning po. Good morning, Miss Janice. Morning, sir. Opo. Yes, pahingi po ng forecast natin para sa ngayong araw. Mayroon na po tayo? Yes po, sir. Opo. Yes, okay. Sige po, Janice, go ahead sa forecast mo niyan, Aldaw. Opo. Magandang umaga po para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, June 21, 2021. Kasalukuyang nakakaapekto po yung tinatawag po nating Southwest Monsoon o habagat sa kabuuan po ng Luzon. At kaya naman po dito sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na kuminsan po may mga pulog-pulong pag-ulan o kaya naman pagkilat pagkulog ang ating inaasahan. Mahina hanggang sa katamtaman na ang hangin na magmumula sa may timog kanluran ng siyang iiral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng ating karagatan. At sa ngayon wala naman po tayo nakataas na gale warning saan mang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasahang agwat ng temperatura nasa 25 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat kanina 5:20 ng umaga at ito ay muling lulubog sa ganap na 6:14 ng gabi. Mula po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero po nag-uulat. Miss Janice, may mga Yes, pagbabantayan kitang mga maraot na panahon ngunyan? Sa ngayon, sir, wala na Wala. po. Yung kahapon pong low pressure area nasa labas na po ng Philippine Air Responsibility. Ayun. Lumabas siya ha. Di na Yes, siya po. babalik, di na siya babalik pa. Nagsama na po siya doon sa may frontal system sa may Taiwan. Ayan, very good. Okay, sa ngayon wala no, walang papasokan no, wala tayong inaabangan. Sa ngayon po, wala pa naman po tayo nakikita. Very good. Okay, thank you Miss Janice. Good morning. Yes po, opo. Good morning po. Miss Janice Rosero ng Pag-asa Legazpi sa kalagayan ng panahon. Sabi ni Noel Manalo, gari anto mo sa na mga tono kan jingle mo sa na-receive mo po sa bill mo sa APEC. Nata ito dati 5 lang per gamit lang ngunyan 8.9 pesos na pwede daw iyan anytime pwede maglangkaw. Ay hilingong kumigo day pa akong bill migo wala pa akong bill na na-receive Good morning, give us happiness, bad people give us experience.
Worst people give us lesson. The best people give us memories. Yes, Maray ining tirada ni Sir Ben. Good people give us happiness. Bad people give us experience. Worst people give us lesson. And best people give us memories. Okay. Ano tabi? Okay na tabi, Jing? Okay na? Okay na? O, sa mga text tabi, mga greetings tabi text na, papasadaan tayo yan, mga tugang. Pagkalipas lang kayo ng mga report kayo mga pagiriba. Ans Galero, nasa linya. Good morning, Ans. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, uminabot na sa sobra 24,000 ang nabilang kan mga OFW na Bicolano na nakauli na sa Bicol dahilan sa pandemyang COVID-19. Ini na pag-araman kan BCGB News kay Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol, Information Officer Weng Alzaga kung saan nasa 24,508 na ang mga nakauli sa manlain-lain na probinsya sa Bicol kung saan ang rason na kan pag-uruli kan mga ini yun dahilan sa pinauli muna kan employer na wala ng trabaho o kung kaya mabakasyon ko na sa Bicol. Sigun kay Alzaga, ang probinsya kan Camarines Sur ang may pinakadakol na napauli ng mga OFW kung sa inuminabot ini sa 9,487 mantang ang Albay ang nagsunod dahilan sa ego ini 7,154. Ang nagsursugo nakapagrehistro man ni 2,949 na mga napauli na OFW mantang 2,303 sa Camarines Norte. Ang probinsya man kan Masbate, igwaman ni napauli na 1,715 na mga OFW mantang 900 sa probinsya kan Catanduanes. Sagot mo niyan kan OWA Bicol ang gastos kan mga ROF para sa transportasyon, akomodasyon, asin pagkaon, pati ng iba pang mga pangangaiposagod na makaulian mga inis sa indang mga probinsya sa pahaw kan pandemyang COVID-19. Katakod kini sigon sa OWA Bicol, pinaglalauman na patagos man giraray na maglangkaw ang bilang kan mga OFW na planong mag-uruli pa sa Bicol dahil lang yan sa patakot na darakan pandemyang COVID-19 mantang nangangapodan ini sa mga OFW na magsunod siya naman sa mga requirements at sin protocols na pinag-ubotob kan gobyerno nasyonal at sin man kan LGU tangan na masiguro na oras na mag-uli man hindi sa Kabicolan safe man ang sa indang mga pamilya kontra sa COVID-19. Ang kwadyan, Angie, ang hapot dyan sa OWA, ano ang naghalat sa mga OFW nag-uruli na yan dahil nagtanagulan dahil sa COVID? Ang pag-uli ka, normal yan. Normal na mauruli talaga yan. Ano naghalat sa inda lamang? Natabang kan gobyerno sa mga OFW yung ini? Ikaw baga sin David Piso dole akap na 10,000 ang pagtatao. And nagtatao sin daki libreng training para sa mga OFW na waran kitrabaho para magamit man ninda ini for future employment na ninda. Oh, di pumusta man sa nag-arabail kayo ni? Inda kung natao na. Okay. Taang pag-uli na, normal yan. There's no, yan, walang ngalasan dyan. Mauruli talaga yan, tabo na pandemic. Ang kanyang, kung paano masustineran ang sa indang pamilya, pag-abot tigil sa tuyan na lugar, at 10,000, piraman sana yan. Yan ang magawin na training, kung paano matraining na may sustainable livelihood para sa tuyang mga OFW na pinagbimidbidta bilang mga buhay na bayani. Tama. Yan. Okay? So, yan, VP, bilang ka mga OFW, naramon taman sa OWA Bicol kung pira na mananggad out of this 24,000 na mga OFW na kaulian na taon manindaki. Ang pag-uli gayon, sabihin mo si Tokayo. Si Tokayo niya ang pala. Oo. Baka man ang bareta na napauli, natabangan. Batas not a news. Ang news dyan, anong gigibuhon sa inda para masustinir ang pagkabuhay ka? Yes. Ha? Okay. Sige. MVP ang mga istorya, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans, sa report. Jomar Bien, may dagdag na info. Ay, sandali. Jomar, standby mo na ihado, At sa Kalawens, Dito muna. Nakalagpas kitang maray. Kay Paring Mar. Alas 5:37 na. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Paring Mar, good morning. Kumusta dyan? Good morning sa mga taga-Tabay. May plano na yan na ipasarado ni Mayor Rosal na ICR bilang COVID facility. Ano pala, medyo garbol ang pasok mo. Sandali. Diyan pa kayo sa tabi, diyan kang signal ni Paring Mar.
Pagkayos na tabi. Okay na pa rin, Mark, try again. May plano na si Mayor Rosal na ipasarado ang ICR bilang COVID facility. Oho. Yan ay binulgar sa tuya sa programa ni Father Momoy Castro Sabado. Sa time na interview sa si Mayor Rosal. Oo. Dahil inako niya na bako iyan suitable para sa siring na, Iyo pa din. na lockdown. Totoo Naghahanap talaga. siya niya ng hotel Oo. at inibabangis sila na pwedeng magamit. Iyo. Nanganin na masiguro ang komportableng Mm. pag-star para Oo. mentras kan mga na-isolate yan. Iyo. Pero araw mo ako, sa iling ko, ang kaipon mas na dyan, kooperasyon ka nga, boss. Iyo. Yan number one na, paano ito nangyaring aligadong rape na ito? Itong ilinuma na ito, may problema sa tao. May lapses. O may bako lang sa guy o may 'di ba? Saroon sa may lapses permina. Pero ang saro diyan so disiplina sa yaon sa laog, Aray, quarantine. Roger. Ay Jesus kung pangyari. Oh, Okay, that's a basta- good news na mahanap na lang ki ibang gari quarantine facility na arog ka itong pigigibo sa ICR. Roger, sabi ni Mayor, natukar rin yan ka nagaging simana. Mm. As in, yan ang pinaglalakaw mo niyan kung arin na mga hotel ang pwedeng magamit. Yes, very good. Okay, then Very good. tanto sa mga headlines ko niyan kamabareto sa Radio Nacional, sobra 8 milyon na nakatao sa nasyon ang bakunado na sigun sa National Vaccination Operations Center. Mm. Mantang nadagdagan man ng 7,652 ang mga nakarecover sa COVID-19 sa record kan DOH. Mantang sabi kan di Philippine Red Cross at mga nagpositibo sa COVID-19 sa live testing, isasabay na sa kaso ng COVID-19 sa nasyon. Mhm. Sa ibang mga bareta, NTF, kontra, nag-ibuo na voluntaryo na sanaan paggamit ng face shield. Mantang nagpaimutik man si amigo mo, si DOT Secretary Magayon, Ano man na? si Verna, Secretary po yan. oo, na ngaya, dahil maning katotohanan na ang pagbukas kan turismo ang rason kan pagitaas kan COVID-19 sa mga probinsya. Oh. Bako man lang. Dahil hindi pagsaot sa muyat, ta primera vez ngayon, dahil nagkakalahog na turista, lokal man o dayuhan, Oh. sa mga tourist sim site, na dahil nag-agi sa magkaganigong protocol. So baka may punto man pa di na nag-aagi man ang gadaan sa mga swab, di ba? Roger. Protocol. Pero may nakakalusot. Ayan, sana. May nakakalusot na nagpapasaway. Roger. Malangan may mga piki baga na swab test, di ba? Iyo, Sa Boracay? Pero mo dyan, dahil na yan nakakalusot, may mga ano na eh. Oh. Iba ng code, may barcodes. Oh. Iyo baga. Oh, anyway, yaw na nang pangunta na sana. Roger. Malangan baga sa Pilipinas kiri ako na ki mga traveler sa aling India. Roger. Asa na magsunod sa protocol. Salbat. Yara dalo niya, nagkakarelibong ang mga opisyalis sa mga deklarasyon eh. Di nagsabi nga ni ito nakanailing ko sa television na nagasuggest siya na ang gabos ng cabinet secretary bagbong bukakan ngimot mag group chat mo na. Talingon mo yan sa nang face shield na yan. Iba-ibang mensahe. Roger. So, otong ito, so taga DOH, Nasaro. Si Undersecretary Oo. De La Vega. Yan, iba man ang pigtatabil. Si Secretary, iba man ang pigtataram. Dapat talaga mag-GC mo na may group chat o mga mag-group chat mo na ganing pareho ni bubukan ngimot. Walang pagal na. Oye, Kanyang tabil. pampalibong. Aga, magpultang ka ng yung BP. Nata. 60 hanggang 80 centavos. Salbata ng pangyari sa maabot. Gasolina, asin, diesel. Diesel. Saga yan. Dahil ang pundo di. Thank you, no? Oh. Okay, mantang sabi ng DOH, mas mahigpit na border control kontra sa Delta variant, dapat na ipotop. Okay, so far, sabi ninda, 13 na Delta variant cases ang nairehistro kasi ng ahensya tigil sa Pilipinas. Pero napugulan ini dahil duman sa border control, na dahil nakamaga sa barko, so 13 mga Pilipino. Okay, yan din ang mga headlines sa tuyat kan PYZ Enterprises para sa indong mga dekalidad at sinkarisadong radyo, pangkomunikasyon, panglalabsman, pang-edukasyon, pang-disaster o pang business. PYC Enterprises ang tumanan. At ang kinta niya kung dyan sampangan kan LTO and LTMRB office. Hanapon sa na si
Mr. Raul and Marisa Calio dyan sa tindahan Purok Dos Rawis. Basta Radio Yes. PYZ Yes. 24/7. Konektado ka. Yeah. Maski daing load. Oho. Sa News Base Mardela, daing iba. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Salamat Paringmar sa mga istorya. Hali po dyan sa luwan. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Alright. Report tayo. Hali kay Jomar Bien, 15 bago mag-abot ang alas 6. Jomar, good morning Jomar. Kumusta dyan? Salamat, VP Henry. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Gadan ang sarong suspitsado sa kasong murder matapos na manlaban Oh. sa mga autoridad digdi sa Banuaan kan pakakay kanakaliis na Sabado. Ang suspitsado na nagadan sa pakikipagbadilan sa mga pulis, iyo si Roger Valderrama Basaysay, residente kan Purok 3, Barangay Bunga kan Bakakay Albay. Sa report digdi sa Bakakay Police, nagluluwas nakalihis na Sabado ang mga autoridad sa paminginot mismo kan mga pulis halip pa dyan sa Regional Office number 5. Kasabayan sa probinsya, pati naman ang lokal na pulisya, nagserbikan warrant of arrest sa kasong murder kontra digdi kay Basaysay. Duman sa Purok 3 kan Barangay Bunga kan Bakakay sa saya mismong residensya. Alagad imbes na isurrender ang sayang sadiri digdi sa mga maarestong mga autoridad, buminunot ng kalibre 45 ang suspitsado, pinaputukan sa mga pulis na nagluwas tangan magkaiguan ng baradilan. Pangyari ano? Dahil manggumina na tasulo siya, Termina. napapalibutan na siya kan mga autoridad, pinauranan maning bala na tuminama sa sayang lawas. Duman mismo, ganan ang biktima o suspitsado nakuha sa sayang posisyon ng sarong kalibre 45 pistola, asin na mga bala, pati na mga kapsula na puminutok na o na resulta kan sa idang o sa iyang pakikipagpadilan. Pumera kaining nagadan, duwa man ang arestado, duman man sa kaparehong kaso. Ang kaso kaya nangyari, nagkatirang bulan na nagkalihis kung sain, saruan, ginadaan ka naunang bita na persona, kasabay man sa suspitsado, na-arrestar man ka nakalihis na Sabado dahil na simultaneous na pinag-serve ang warrant of arrest kontra sa tulong ini. Ang duwa pa na pag-arrestar, suminorinder man tonos dahil naman luminaban, iyo si Mark Bulante Bermas alias Cram, kan Barangay Bunga kan Bakakay, asin Romelbo Basaysay alias Rome, 21 anyos pa sa ini, residente man ka naunang bita na barangay. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali dyan sa luwas 12 bago magabot ang alas 6. Gadana naman na di. Paningit sa Minalaban talaga ang mga suspitsado, no? Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit, ngunyan pong aldaw nin Lunes. Aram daw nindo kung perang klaseng tanog an kayang i-determine kan sa tuyang talinga. Susog mga tugang kan pag-aadal ang human ear databi. May kakayahan na mag-identify nin 1,500 na iba-ibang tanog. Uyog-uyog, 1,500 different tones. Human ear senses tiny vibration. As in, ang mga tiny saradit na mga kaluskos na yan. Tanog na yan, ribok-ribok na yan.
mga tugang kayang dangugon kan sa tuyang talinga. Kasabay tabi dyan mga tugang ang pagtakdag nin dahon, asin dahon na titamaanin paros. Nahanggan tabi yan sa 15 decibels. 15 decibels. Asin mga tugang kasarabay tabi ang ragasnas nin ano man na bagay sa satuya tabi na palibot. Kasarabay po ang mga tagadol. Ayaw ko na. Nang ganda tabi sa 120 decibels. Ang talinga nin tao, mas maluya tabi ang sa tuyang pandangog kumpara sa sensitibong talinga kang ayam. Asin mga tugang kanikos. Iya man ang gadji. Takon ang talinga ta pareho ka sensitive kan talinga kan ayam. Di ka namang iturog. Adi, maray man talaga ang sa tuya talagang sabi nga ni ang Diyos marahayon. Di ka namang iturog tabi. Kung arog ka ng klase, di ba? Imagine suduman sa ibong naharong naladangog mo habang niyan ka sa kwarto mo. Ang iturog ka kaan. Anong klaseng tanog yan? Pero databi ang talinga ta mas arayo harani naka-identify nin 1,500 tones. Paningit sa Morning Hirit. Okay, 10 minutes bago mag-abot ang alas 6. Lowens Barcena nasa linya. Good morning, Lowens. Bibi, good morning. Asina good morning sa gabos na mga parantabay sa mga dagdag pang pareta. Sarong tagapig Kaliligaspi City, takdag na naman sa otoridad pagkatapos na inaktong madapop kan sarong supervisor kan Mr. DIY Pacific Mall Legazpi City na aligadong nangiikip kan sa indang panienda kasuhapon pakakaon sa ugto. Aha. Basado sa police record kan Legazpi City Police, ang suspect na ini iyo si certain Melchor Barbin y Anyon Mebo, 22 anyos, soltero, taga Purok 2, Barangay Pigcali, Legazpi City. Susog sa supervisor na si Michael Remy Bernardo kanasambitan ng tindahan, natapok niya ang nasambit na suspect sa second floor ka nasambit na establishmento na nangiikip nin mga minasunod, 10 pidaso nin rainbow screw. Ano? Rainbow screw. Tangan, may iba pang klaseng 20 pedasong rainbow screw pang inikit aligado. Tangan 2 pedaso nin bike gloves. Natulos daw aligado kay ning nilaog sa iyang short pants. Asin maluwas na dahil nagbayad sa cashier kung kaya tulos ining dinakop kan mga security guard. Baka napalingaw man sana. Hinda. Diba? Ang kalingawon baga paminsan nangyari. Yeah, ilaag mo sa short pants mo? Iyo nga, napalingaw. May basket baga? Ayaw man ang gada, no? Iyo man ang gada, eh. Iyo man ang gada. May basket man ang gada. Oo. Dakol-dakol itong yuri. Dapat nasa basket. Correct. Okay. May punto ka man. Okay. Kaya ang mga nasambit na items na-recover mismo sa bulsa kan sospechado. Kaya tulos ning idinala sa ipatura para ipapreso. Asin pahampangon sa pagkomitir kansalang shoplifting. Okay. Aha. Roger, so yan tabi, bipian iba pang mga malanit-lanit na istorya. Halin di mismo sa Legazpi City Police kay Basen Bata sa mobile unit. Ako po, si Alvin. Salamat, Lowens. Oy, Ma'am Yet Cornelio, si Dr. Noel Rafer, so sa kuyang amigo dyan sa Bio, nag-text, kasabanggi. Gada na nga tabi si Papa, sabi ni Ma'am Yet na Cornelio, gada na tabi si Sir Aino Rafer. Condolence tabi sa familia Rafer. Dyan tabi mga tugang sa Doña Cecilia. Co-teacher ini ni Ma'am Yet Cornelio kang panahon, si Sir Aino Rafer. Nag-text kaya si Professor Dr. Noel Rafer, mga tugang kan Bicol University kaso Banggi. Sige po, condolence tabi sa familia Rafer, diyan po mga tugang sa Doña Cecilia sa ginubatan sa Daraga Albay. Day patabi ki detalye,
Di pa tabi kidetalye kung sain, asin kung sa ibuburol, buda kung na rin tabi ang lubong ni Sir Aino Rafer. Okay? Yan. Siguro automatic ito si Dr. Noel kan detalye tabi para may announce ta. Ha? Henry M. ang ulok ni Lowen, garin ang gantag karo. Aro ka ng ulok ang tagkaro? Happy Father's Day po sa imo. Salamat tabi. Sabi ni Ma'am Yet, good morning Sir Hen, mag-Jim's Coffee. Si John F. Kennedy and si John F. Kennedy nagtaramkaan na Bicol dai mo paghanapon ang gibo kang gobyerno kundi paano ka makatabang sa gobyerno. Yes. Good morning tabi amigong Nong Smith Shop. Mabuhay ka tabi. Sabi ni Ma'am Jesus Maria Joseph sumalangit ng ang kalag ni Sir Aino. Iyo po text ni Sir Noel Kasubanggi. Good morning tabi. All over the world. Sabi ni Manay Merly Caceres. Okay. Yung mga birthday celebrators natin good morning tabi Dr. Eve Grulio. Good morning Ma'am Eve. Na-receive mo tabi Ma'am Eve. So text ko sa imo kaso, reply ko sa imo kaso mo sa kuya kaso apon. Good morning Ma'am Eve. May pigapot sa kuya si Dr. Eve Grulio. Good morning tabi sa imo. Okay, mga birthday muna tayo, Ay, sandali. May nag-birthday, sandali lang birthday celebrators natin. Ay, nalagpas ang ito. Belated happy birthday po, happy Father's Day pala. Ito kay Alberto Banta. Happy birthday po. At saka happy Father's Day from Karen, Mami, Mariel, Mama, and Gagay. Hay na nga nito soon. Happy birthday to you. Got a gift for you. Ito, happy birthday po kay Mrs. Vanji Pado Moralios ng Orosite High School. Happy birthday, Madam. Enjoy your birthday. Good morning, tabi sa mga teachers kang Orosite High School. Advance happy birthday kay kapatid kong Engineer Jan Arevalo. GCQ po ang albay. Iyo po, naka-GCQ po ang albay. Pati ginubatan tabi, naka-GCQ. Okay? Sabi kan texter ta, man aram kan siya flipter na may basket ta, first time, maglaog sa mall. Iyan ang day ta aram. Hello daw sa mga taga Ticktown Village. Good morning. Henry, tama ka. Palibot na nga ni ikang ICR, garikadlagan. Grabe ang awot. Ata iyo nga ni baya. Iyo nga ni. Uyan lang po, Legazpi Market. Maluya ang nagpapadalagan. Sabi kan texter ta. Pakigreet po, happy. Good morning sa pamilya ate Kanistansa. Happy Father's Day sa imo at sa agom ko na si Joey ate from Cheat ate ng Istansa. Always naka-DCGB. Salamat. Happy birthday kay Charmaine Tamin Osera, Ermino, Manila, Ginubatan, Albay. At saka, good morning daw. Belated happy birthday kay Adelfa Lovidioro. Na sabi ni ng Pilar, sabi ni Manay Milet Robrigado. Happy Father's Day po sa husband kong si Rigel. Okay, dakulong pala na ini. Happy birthday, happy birthday to you. Ano yun? May text siya, may problema sa akin niya. Maray na aga, Henry, pwede po ipa-live ang pagbasa po kang text ko. Nag-aagad po akong tabang sa imo po. May problema akong dakulaon dahil po sa utang abo ko makulong tabi. Ay, tantod tabing alas 7, umapod ka sa kuya, tabi, i-refer ta ang concern mo kay Attorney Giselle Basanta doon sa programang Legally Yours. Happy birthday po sa June 25 kay Alvin Gapayaw. Kagawad, Alvin. Ka-birthday mo palang kagawad, Alvin, ang ina ko, birthday sa June 25. Okay, good morning, Daddy. Ay, paguna ko, Daddy Henry, sus ko. Di ka talaga kayo. Daddy in heaven, happy Father's Day to all the fathers in the world. Love them always. Say thank you, sorry, and I love you as much as we can. We'll never know when is our last
I love you to them. Yubaga Adi. Advance happy birthday to my mother, Maritoni Bukaya Llobrera. Love you, mother. Salamat po, Mag James Coffee na. Sabi ni Ate Kayen. Beautiful Kayen Llobrera. Good morning, Tabi, Ate Kayen. Mga taga ano ito? Digdi sa barangay 19 Purok 3 ang may nagdadaya sa ilaw direkta sa poste kan apek. Pinaagi pa sa puon kan mangga. Ala, oy mag-report na kan sa apek. Pabati kay Joan Belga nagigibong pinangat sa Bliss site Kamaligalbay. Ali kay Agum Albert Belga. Sandali lang, nakulo ini. Happy birthday po. Okay na to. Happy birthday, Tabi. Walang pangalan ito. Hali kay Albert. Walang pangalan, birthday ni Papa mo. Happy birthday kay Ma'am Dolly Ibarra Morillo. Yan. Okay na? Alright. Okay. Okay na. Mga tugangan, mga bareta sa Morning Hirit. So, ay sandali. Di ko nabasa naman sa mga nasa Facebook Live. Bata ka dakol jing ka nag-iit. Pero ang views ta jing. Pero 1,654? Kada cool man. Garapiglansin mo naman ako jing na naman na. Garapiglansin mo naman ako jing. Grabe. Grabe. 1,332. Sandali jing sandali Alma Bueno sa mga taga Gabis daw. Watching from Catanduanes, Maria Doroha. Pakibati po happy birthday kay Joven Doroha. Pabati ali sa iyang pamilya. Teng Broquesa, Teng, good morning. Belated happy Father's Day po sa imo asin sa gabos na mga pag-iriba. Natatay dyan sa natatay. Good morning daw sa DCGB. Arnel Mel Mallorca, good morning from Cubao. Ma'am Grace Bonaobra, good morning. Chodorico Vergara, good morning. Tabi from Malilipot. Madam Melinda Wee, good morning, Tabi. To all your listeners, stay safe, good morning. Madam Melinda Wee ng CMD, good morning, Tabi, Madam Melinda Wee. Dennis Perez, happy Father's Day po sa husband kong si Engineer Ranty Garcia. Watching from Daraga, si Fem Toledo. Good morning, Tabi Ihado, Tam Dong Hit. Belated happy Father's Day, Ihado. Colit Rizosel watching from Grateful Bread Store, Baskaran. Okay? Okay no? On mga bareta, mga tugang sa Morning Hirit, susunod na. Good morning, Tabi, kay amigong Michael Dado. Nagwara-wara na kita sa News Online, Jing. Pakicheck mo nga ng audio natin. Advance happy. Okay na to. Okay na. Nabasa ko na pala ito. Ate Kayen. Okay? Ang mga barata, susunod na sa Morning Hirit. Makalipas lang po kayo. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat po di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginugatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Kinaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse,
kada turo. May sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Power of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Power of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP. Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Thinking about quality learning towards quality education, Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual
professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6 G's, oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puyaan sa indong tagapagbareta. Aldaw, mga tugang na Lunes, fit sa 21 na kan bulan na Hunyo. Headlines kan mga bareta, ICR quarantine facility mas hinigpitan ang seguridad. PSO na ang nagbabantay. Mga beneficiaries kan government internship program tinawanan allowances. 40 milyon na doses nin bakuna kan Pfizer permado na ang kasunduan. Dai paggamit in face shield kinontra. State of emergency pinagdeklarar sa California dahilan sa sobrang init. Enot mga tugang sa detalyes kan mga drakulang bareta sa lado lokal. Nakasunod po kan napabaretang aligadong panlulupig sarong babaeng positibo sa COVID-19 na pasyente sa Ibalong Centrum for Recreation Quarantine Facility. Masinigpitan ng unyan ang pagmamantener kan seguridad sa kapalibutan kanasabing fasilidad. Tanganing masiguro na dahil na mautro ang siring na insidente, siring man maigpit na may pasunod ang regulasyones kasabay man ang pagbabawal sa irarom kang ICR. Ini matapos na edestino ni Alcalde Noel Rosal ang mga miyembros kan Public Safety Office na iyon ang nagbabantay sa kapalibutan. CPSO Chief Rolis Guerra iyon tinawarin orden na sigurohon na may pasunod din husto ang regulasyones. Inako ni Guerra ang responsibilidad sa ICR mantang ini dugang nagyat sa sayang hahampangon. Ang Department of Labor and Employment sa pagikan Albay Provincial Field Office nakatao din monetary allowance sa 339 na mga beneficiaries kan government internship program na naipadara sa iba-ibang local government unit sa probinsya. Sinabi ni Dole, spokesperson Joanna Gasga, na iguanin 190 na beneficiaryos kanhali sa Malinaw, Albay, Bakakay, Tabaco City ang nakareceive nin 875,000 pesos na cash allowance, mantang 140 ang hali sa Albay Provincial Agriculture's Office, Gobyerno Provincial Kadalbay asin Ginubatan LGU na nakareceive po din 1.4 milyon pesos. Sayang sinabi na ang recipiente sobraan pasasalamat sa Dole dahilan ang programa nakatabang sa enda na maging produktibo sa pagikan internship sa government service sa panahon nin pandemya. Report mga tugang hali po dyan sa Lawas, tulong barangay sa Ginubatan.
Pinagtawanan ng instruction ni Congressman Didi Cabredo na mag-formular na ng joint resolution hagadon sa PNR na i-demolish ang nakatiwangwang na pundasyon kang PNR sa Linderos kan Travesía asin San Francisco, Ginobatan, Albay. Jimmy sa detalye. Dapat mag-joint resolution ang tulong mga barangay kan Ginobatan, Barangay San Francisco, Travesía, asin Barangay San Rafael kung saan inot na ini nagsapar nin plus blood kan mga nagtalikod na daw kung saan dapat hagadon sa manehamiento kan Philippine National Railways na ang konkretong pundasyon kan naraot na tulay kan release sa Purok 7, Barangay San Francisco, i-demolish na kung dahil man ini gagamito na kan PNR. Ini ang suwestyon ni Congressman Fernando Didi Cabredo sa pakipag-meeting kay ni sa tulong mga punong barangay kan tulong mga barangay na ini na apektado kada bes na may pagbaha sa pagsabing kausanin na pagpara kan mga volcanic materials na dahali sa pamitisan kan vulkan kan box culvert na yarawon digdi iyo ang pagsadiri kan PNR na kaipuhan magkaharali ini tanganing mapahiwas an agihan kan tubig. Siring man kaipuhan kapi pernis kan joint resolution ang sangguniang bayan kan Ginobatan maginan opisina ni Mayor Gemma Anong Hoko para makagibo man ni nalakdang na kulkugon ang PNR base sa joint resolution sa pagsabing siyerto pag nagtiguran pag nabaraliwat ang nasabing tiwangwang na struktura ang tubig maatras ang apektado Travesía, San Francisco, asin Barangay San Rafael. Urgent and request ni Congressman Didi Cabredo mantang ang Congressman may siblagman na mga pinagigibo para matuwangan ang tulong mga barangay na ini sa Banuan kan Ginobatan. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga tugang nasa 50 mga aki daw asin anom na pamilya sa barangay Tambo, Ligao City ang tinaunan ng tsinelas sa Asistensya kan Albay Provincial EOD and K9 Unit sa koordinasyon asin pagkipagtabangan kan police station sa pamayo ni Police Lieutenant Ruby Ostonal sa paagi pa kan sa indang mga pagriba. Sigon kay Police Major Cresley Oropesa, nagkaigwan ng feeding program, sinagtaon ng mga loot bags para sa mga kakian, food packs para sa pamilyang konsidradong indigent, kasabay kan pagdistribuer ng tabang, nagkonduktaman sindama nin kabataan kontra droga at terorismo, community anti-terrorism awareness, BAMB IED awareness asin programa kan LCAC dugang pani Oropesa obheto kan nasabing aktibidad na mayroon ang serbisyo sa publiko mainformaran ang komunidad kan mga dapat gibuhon asin maipahiling sa mga otoridad ang mga dapat na dapat katakutan kundi dapat na pagkatiwalaan. Ako Bicol mas pinagdidesidan daw ngunyan ang mga proyektong patubig sa mga barangay. Al Armario sa detalye. Mas na nagpuporsigir ngunyan ako Bicol na matutukan ang GAD at mga proyektong patubig sa barangay dahil kan eksperyensya sa kawalan ng tubig lalo sa Daraga Legazpi area. Sinabi ni Congressman Alfredo Pido Carpin Jr. Nasa kunyan, mga pulot muna na mga barangay, mga sityos, at sa indang target dahil iyon ang nakaprograma sa 200 milyon na naporsigikan na Bicol sa national budget kunyan na taon. Alaga dahil kan eksperyensya sa urban areas, lalo sa Daraga Legazpi, na nawaran ng tubig minsan, ako sigurado ang water supplier, nag-iisip mga na Bicol na isunod ang mga barangay sa sentro. Alarmario, DCGB. Department of the Interior and Local Government sa Bicol hagada nin paliwanag ang lokal na gobyerno kang Legazpi manungod sa presenteng estado kang ICR quarantine facility. Jimmy o kaya Ans Galero sa detalye.
Hagadan kan DILG o kay Department of Interior and Local Government Bicol nin paliwanag ang lokal na gobyerno kan Legazpi managod sa ipinagreklamong bako marhay na estado kan ICR quarantine facility. Ini ang sinabi ni DILG Bicol Regional Director Asin Pamayo kan Bicol IATF na si Attorney Anthony Noida matapos na makaabot sa indang kaaraman ang concern na harus-urusuan ang pasilidad, haralo ang lalaki sa babayi, bako marhay ang ventilasyon, mati ang lugar asin iba pa. Siguro kay Noida susuratan nindaan LGU Legazpi para hagadan ni na opisyal na paliwanag kuna taarog na kaini ang nangyaring sitwasyon sa nasambitan ng lugar lalo pangunya na ini ang designadong pasilidad kay gobyerno lokal kay Legazpi para i-quarantine ang mga personang nagpositibo kaya nagkaigwaman exposure sa mga positibong pasyente ng COVID-19. Bako rason sigon sa opisyal ang paglangkaw kan mga personang kaipuhan ni akomodar para sa pagkwarantine dahilan sa COVID-19 para pabayaan ang pisikal na estado kan designadong quarantine facility ni dapat daw na matawan ininin magkakanigong aksyon asin atensyon sigun kay Noida tanganan daiman maibugtak sa peligro ang mga personang nasa laog o kaya bigo karantina sa ICR. Mientras tanto, nagtauman ang asigurasyon si Alcalde Noel Rosal sa DILG asin sa Bicol IATF na matausan in paliwanag may kinaraman digdi asin ini aksyonan maninda sa lalong madaling panahon. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCGB. Kung padagos na magdudugang ang kaso ng COVID-19 sa Legazpi, posibleng baguhon ang quarantine classification kan syudad. Hali sa General Community Quarantine, pasisiring sa Modified Enhanced Community Quarantine. Inang kinumpirmar ni Alcalde Noel Rosal sa DCGB News. Sa iyang sinabi na dahilan ta naririparo, ang padagos na paglangkaw kan kaso kan COVID-19, posibleng may pagbabago ini sa mga maabot na daw. Sangunyan, ang Legazpi City, padagos na nagdadagdag ang mga nagpositibo sa COVID-19 susog sa ipinapaluwas na resulta sa test result kan Department of Health sa Bicol. Now, there is a big possibility tigadalan may ni Murday pa man na kung di talaga ni mapundo, we are ready to increase arog kang kinibos sa naga, no? MCQ. Pero kung magadet, ang MCQ po dako man pundo ang negosyo ta. May mga limitasyon lang tang dadagdagan ta. Babawal sa siyempre ang sa mga public places, bawal na yan niya. Number 2, sa mga theme parks, recreation, sa mga resorts, isasarado tango na yan. And siyempre, bawal muna ang mga mass gathering. Ang mga misa po, controlled muna 30% o kaya ayan naman yun, 30% lang of the capacity. Meaning talagang kay puwan sunod dun tayo. And of course, di mo na pwede kita magparaluwas masyado, not unless essential or working ka. Paliwanag ang alkalde na importanteng marhayan gabos ng sa gabos ng mga Legazpenyo na magsunod sa minimum health protocol sa pinapasunod kan gobyerno dahil sa dakulang bagay asin katabangan kan mga ini kontra sa virus mantang may katuyuhan ng papreventaran asin padagos na mapugulan ng paglakop asin nagdadakol ang mga naulakitan sa syudad. Importante talaga we have to control. Otherwise, mahirapan kita. Pero ang pinakasolusyon talaga ni vaccine. Kaya nga nipiginguwat na po na makapakal na kita vaccine. Sigyang kontak ko po, nakaready ang kwartatang 200 million para dyan. Kung makapakal ko kita lamang, mas yung 100,000 na doses for 50,000 people, pagiling ko mabaguan sa tuya, na magkakaigwa na ng 30 immunity. Meaning, halos magstapul na ang safe sa tuya. Sa ibong nalado, padagos naman na naghahanap ng hotel ang lokal na gobyerno na pwedeng rintahan, tanganing gamiton bilang dugang na quarantine facility kan Legazpi. Report kita, hali po dyan sa lawas, mga tugang sarong lalaki, ipinablatter ang mga barangay tanod sa barangay Bitano dahilan sa ligadong pangungulog sa iya nin mga barangay tanod. Detalye kay Luens Barcena. Inireklamo sa pulis kan sarong 21 anyos na soltero ang mga barangay tanod sa barangay Bitano, Legazpi City pagkatapos na aligadong magkaigwa inin physical injury. Kausakan panunok lang sa iya kan mga ininanailing daw sa CCTV. Ini ang reklamo sa police record kan Legazpi City Police. Ni Mark Steven de la Cruz Arias, 21 anyos, kaibaan sa iyang ina na nangyari daw ini sa laog kang barangay hall, sa laog kan nasambit na barangay na igwamanin mga tanod. Ini daw na footage isinidman daw kan ibang persona sa messenger sa ina kan nagreklamo na alikadong kinulugan daw ang nasambit na persona kan sarong certain Benjilubino.
Alagad sa pagbuklat kan DCGB nyo sa mga nakaliis na blatter, ining si Mark Stephen Arias, dinarapalan sa ipatura mga alauna nin aga kan mga barangay tanod, na si Alberto Nogales asin Ana Carissa Noria, dahil sa pag-iiskandalo aligado o alarms and scandal, kanasambit na persona sa Hampangkan China Bank sa Bitano Branch. Alagad ang nainot na nagreklamo, tinino daw ini aligadong barangay tanod, asin sa dahi masabuto na rason, sinabihan daw ininin malain at tataramo na kung bako sa nangaya ini babayi, lulubuon niya daw ang tagilirang kini kung kaya dahil sa kararikubukan, aligadong dinakop inikan mga nasambit na tanod. Ipinalaag pa sa police blatter ni Certain Ana, ang nasambit na nagrereklamo kontra sa barangay tanod na dati na ining may mantsa nin dugo na nagreklamo kontra sa inda. Asin binungag ininindai pa namin midbida na persona na na-witness daw kan sa iyang tiyo na naglalakaw sa may harong kan Certain Mark na ini. Ilang kay ni sa pag-imbestigar kang otoridad, inirefer manggirara ini sa barangay para husayin ang pangyayari sa paagi kan pagultanan kan sarong Certain Mark asin iwal kan mga barangay tanod sa Bitano. Dagdag na bareta kay Basin Reboy Mata sa Mobile Unit, ako po si Alvin. Sarong negosyanteng babae na taga Legazpi, arestado po sa pagpapabakal ng droga sa munisipyo Kantiwi. Jomar Bien sa detalye. Arestado sa Banuan, Kantiwi ang sarong negosyante na taga syudad kan Legazpi. Ini matapos na mahulog siya sa buyback operation na ipinagkondusir kan mga autoridad sa Barangay Kararayan, Kantiwi, Albay. Sa report, Kantiwi Police ang naarestar pinangaranan na si Cherry Hanaban Lorenzo, 30 anyos, daraga, negosyante, asin residente kan Purok 1, Barangay Orosite, Legazpi City. Basado sa dagdag na impormasyon hali sa TV Police na kanakalis na Sabadong hapon nagkaiguanin bypass operation ang mga autoridad kontra sa suspitsado. Asin sa ginibong operasyon na kumpiskar sa suspitsado ang 5 sachet yung pinagtutubudan na shabu. Napag-araman kan DCGB News na ining negosyanteng si Cherry Lorenzo. Iyo ang nainot ng inarestar kan mga autoridad kan mga nakalilis pang panahon kailanman sa kaso kan droga. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:27 na. GB News Express. GB News Express. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala, kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask? Paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Maggie Magic Sarap, my new triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa new triple pack. May Maggie Magic Sarap triple pack na. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag sarap at aroma pa. Para sa all-in-wonderful na lutuin araw-araw. Dagdag savings, araw-araw sa new triple pack. Hey! Maggie Magic Sarap new triple pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggie Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Next na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plema's World Kids yan, sarap na sa ori.
sabor ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to per serve of Tibay Resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from April 1, 2021 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFRR permit number 1451, series of 2020. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon, Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang, 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirab, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer, sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang 6:31 oras po sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Plemix Forte. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Bear Brand. Bear Brand. 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Sa pulugan tayo asin kalintura, Pinirmahan na po kan gobyerno kan Pilipinas sa kan Pfizer BioNTech ang supply agreement para sa 40 million na doses nin bakuna kontra sa COVID-19. Ini mismong kinumpirma ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. konsain signatories in the Health Secretary Francisco Duque III sa kasunduan para sa pagbakalin 40 million na doses nin bakuna kontra sa COVID-19 nagibok ang kumpanyang Pfizer. Pigalauman
Sigon kay Galvez na mag-abot sa nasyon ang nasabing supply nin bakuna sa Oktubre asin pupunduhan ini sa paagi kan multilateral agreement sa pagultanan kan gobyerno kan Pilipinas asin kan Asian Development Bank. Kontra sa National Task Force Against COVID-19, spokesperson Restituto Padilla ang gigibuhon na voluntaryo na sana ang paggamit ng face shield. Sigon kay Padilla, ada pang marahay para ibasura ang mandatory o obligadong paggamit ng face shield sa mga pampublikong lugar kanakaaging semana. Sinabi ni Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque na pabor si Presidente Rodrigo Duterte na sa ospital na sana magsulog ng face shield. Alagad, piginggan man kan Interagency Task Force on Emerging Infectious Disease si Presidente Rodrigo Duterte na irekomendar pa manggiraray ang paggamit ng face shield sa mga enclosed spaces o mga luom na lugar, arogan mga pampublikong transportasyon. Pigalauman na iluwas sa aga ang memorandum manungod sa rekomendasyon kang Presidente sa paggamit nin face shield. Pinahimutika ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat ng pagbukas kan turismo ang rason kuan pagitaas kang kaso nin COVID-19 sa probinsya. Sigon kay Romulo Puyat, local transmission ang kausa ka nagdidakol na kaso nin COVID-19 sa mga probinsya asin bako dahil sa pagbukas kan turismo. Sinabi ni Puyat na daiman pigutugutan ang sarong biyahero o turista na makalaog sa sarong lugar na daing negatibong resulta kang RT-PCR test. Apera digdi tinawanin doon kan secretary na maigot na pigmomonitor kan DOT ang mga tourism destinations sa nasyon. Alas 6:36 oras sa Pilipinas. Nagdeklarar po din state of emergency ang California dahil sa grabing pagitaas ng temperatura digdi. Ibinugtak sa langkaw na heat warning ang Arizona asin California kaibahan ng Nevada asin Utah. Inabisuhan man kan mga otoridad at mga tao na magtinir sa laog kan sendang harong asin iwasan ang na magluwas. Ipinag-orden maninda sa mga nag-i-restar sa California na magtipid din kuryente dahil sa pagitaas kan temperatura na maabot sa 37 sagkod 43 degrees Celsius. Sigon kay California Gavin Newsom, magiging epektibo ang state of emergency sa God sa Domingo para mabawasan ang strain sa energy infrastructure asin tanganing mapalangkaw ang energy capacity. Ipinapundo na kang kadakol na nasyon sa bilog na kinaaban ang programa sa pagbakuna dahil sa kakulangan ng doses ng COVID-19 vaccine. Sigon kay Bruce Ayrwald, WHO frontman for the International COVAX Scheme, na dakol na individual ang nagresibin ng first dose sa sinbakuna o ninbakuna na kaipon pang maghalat ng halabang panahon para maging fully vaccinated. Kaibahan sa mga ini, ang abot sa 30 sagod 40 nasyon sa kinaaban kang India o na kinabibilangan kang India, subcontinent, Sub-Saharan African, Latin America, and Middle East. Saro sa pigihiling na problema sa kang kakulangan ng bakuna, iyon pagkatraso kan pagibo ni AstraZeneca vaccines kang Serum Institute of India na dapat nagsusuporta sa COVAX facility dahil sa pinapautob na restriction kang India. Mantang nagka-problema ini, siniguro ka ini na nagkaka-coordinar naman sinda sa Serum Institute asin sa magin sa gobyerno kang India para may pagpadagos ang pagpapadaranin mga bakuna dahil dakol na nasyon sa kinaban ang nangangaipo ka ini. Inanunsyo kang Estados Unidos na nagpadara sinda ng 2.5 milyon na doses ng COVID-19 vaccine sa Taiwan. Ang nasabing bilang maabot sa triple sa nainot ng alokasyon na itinaok kaini sa nasabing nasyon. Magigurumduman ay kinabaldi kan China ang ginibong pagbisita ka nagkape ng senador kan Amerika sa Taiwan asin nangako pang mataunin dakol na bakuna. Pigo konsiderar kan China na sakop o parte ini kan Taiwan kaya nagtangro ini nin libreng coronavirus vaccine sa nasabing isla.
Ligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kan Bareta kay News Manager Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Dapat na magpabakuna kontra COVID-19 sigun sa Department of Health. Tintanganing may proteksyon sa sadiri, ang sa imong mga mahal sa buhay, ang sa imong komunidad, ang nasyon ang sinambilog na kinaban. Hindi nagtaplak ang ahensya na kundakol ang nabakunahan sa sarong lugar, mas dakol ang manantyansa na protehido ang bilog na populasyon. Sarong pagirumdum kan DCGB asing kan DOH, para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Pag-asa Legazpi, nasa linya po sa kabugtakan kang panahon kay ba si Janice Rosero. Umaga po, para po sa kalagayan at pagtaya po ng ating panahon ngayong araw, June 21, 2021, kasalukuyang nakakaapekto po yung tinatawag po nating southwest monsoon o habagat sa kabuuan po ng Luzon. At kaya naman po dito sa atin sa Bicol, maaari pa rin po nating asahan ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na kuminsan po may mga pulong-pulong pag-ulan o kaya naman pagkilat pagkulog ang ating inaasahan. Mahina hanggang sa katamtaman na ang hangin na magmumula sa may timog kanluran ng siyang iiral na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon ng ating karagatan. At sa ngayon, wala naman po tayo nakataas na gale warning sa anumang baybaying dagat ng Bicol Region. At ang ating inaasahang agwat ng temperatura nasa 25 hanggang 33 degrees Celsius. At ang ating araw ay sumikat kanina 5:20 na umaga at ito ay muling lulubog sa ganap na 6:14 ng gabi. Mula po dito sa Pag-asa DUST, Janice Rosero po nag-uulat. Business News. Business News. Lauman daw ang panibago na naman na aumento sa presyo kan produktong petrolyo sa aga. Sigon sa industriya kan petrolyo, posibleng umabot sa 70 sagkod 80 sentimos ang aumento sa kada litro kan diesel asin gasolina. Nakatalaan man na ipotob an oil price increase sa aga, Hunyo 22. Magigirumduman na kanakaaging simana, nagpaotob nindugang na presyo kan sa indang petrolyo ang mga kumpanya ng petrolyo sa nasyon. 500 years of Christianity. Mga tugang, ang mga Agustinian Recollects o Recolitos, ang saro sa mga Catholic missionaries na nag-abot sa Pilipinas kan Mayo taon 1606 na may pinaka-difficile na misyon na hinampang digdi sa Pilipinas. Sigon sa istorya na si Father Angel Martinez Cuesta, ang mga Recoletos ang nakadestino sa pinaka-remote areas din in suporta sa kolonyal na gobyerno, madistansya kada sarong misyonaryo asin ang mga lugares na prone sa pag-atake kan mga Moros. Tracing Praile kan Agustinian Recollects ang enot na nag-abot sa nasyon asin nakapag-establisir nin sadit na simbahan sa Bagong Bayan o Luneta. Ngunyan, Septyembre 1606, tulo na mga Agustinian Recollects ang pinadara sa Mariveles, Bulacan para sa Catholic Mission Work. Mantangan ibang mga miyembros ikinalat sa Norte asin Central Luzon, arog kan mga lugar sa Bagak, Subic, Iba, Masinloc, Kasburan, Sigayan, Agno, asin iba pang lugar sa Zambales. 8 Recoletos man ang nadestino sa Eastern Mindanao kan taon 1622, asin nag-establisher nin misyon sa Tandag asin Butuan. Kan taon 1623, inabot kan Agustinian Recollects ang Cuyo, Palawan, asin ay pundar ang kainot-inoting Pueblo Antaytay. Namana ninda sa mga Franciscano ang probinsya kan Aurora, mantang naabot man ang mga ini sa Quezon Province kang 1658. Mindoro kan 1676 asin Isla kan Masbate, Boreas, asin Ticao kan 1687.
500 years of Christianity. Sendong nadangog mga tugangan kompletong mga bareta ngunya na pagkaaga sa GB News Express. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. Asin po katubang si News Director Edwin Peralta sa mga bareta sa lado lokal. Asin Angel Mostasa. Siring man ang report kan Mega Force Patrol hali dyan sa lawas. Andy Espinar sa special na bareta sa Baliktanaw sa 500 Years of Christianity. Iyan ang mga baretang totoo. Sigurado, asin garantisado. Alas 6:43 oras sa Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Number mo na lang ang ibibigay sa magpapadala sa'yo. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Maggie Magic Sarap. May new triple pack na. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Sis, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulugilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa satuyang Diyos. Nalahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar.
D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa imong suking tindahan. Gibo sa 100% Robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tapang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer misis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Sa pulukan payo asin kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes, balik kita sa programa. In the morning. Henry M. in the morning. Mga tugang, nagkaigwa ang happy birthday muna kay Kale Escuro. Yan, sabi ni Engineer Luna. Kale ba ang pag-pronounce ka ni? Kale. Happy birthday Kale Escoro. Happy birthday. At saka good morning kay Kapitan Edgar Limpin. Good morning, Padi. Good morning, Tabi, sa imo, amigo. Ang puging husband ni Dr. Mylene Limpin.
Good morning, Mamaylin. Good morning, Tabi, sa imo at saka kay Kapitan Edgar Limpin. Kapitan inijing sa barko, the best man na lalaki. The best man na lalaki niya. Edgar Limpin, padi, marinaga Tabi sa imo. Salamat sa pagtutok sa DCGB. All right. Si Mayor Rosal, ito na ang kwenta po mga tugang kay Colonel Isguera ang pagpo-provide din seguridad sa palibot kang ICR. Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. Storyang may init. Di ko alam kung hanggang sa infon extent mga tugang kan trabaho ni tinaw kang alkalde. Ini po parte mga tugang kan mga pigbabago na mga guidelines sa protocol dyan sa ICR. Dahilan sa mga issue na nagburutwaan kan mga nakaaging aldaw. Ano? Kita mo, ako may naniniwala ako po na mapapakaray tabi ang security sa palibot kang ICR. Pero, aputunta muna po kay Colonel Isguera kung hanggang sa in an extent kan trabaho ninda sa laog tabi kang ICR quarantine facility. Good morning, Tabi Colonel. Welcome po sa DCGB. Good morning po, DP. Good morning sa ating mga listeners. Magandang umaga po sa ating lahat. Opo. Good luck, Colonel, sa bago mong trabaho, ha? Thank you very much. Maraming salamat po. Okay. Colonel, pwede pong maraman hanggang sa po extend kan trabaho na tinaupo sa imo sa PSO ni Alcalde Noel Rosal? As in, ano po talaga ang pangkabuuan na trabaho na itiniwala po sa inyo kan Alcalde? Sa official memo po na na-receive ko buhat sa ating mayor, ang board pong ginagawa niya is to taking in charge of all the security and safety of all the quarantine and isolation facilities of the city. Mm-hmm. Ang buot sabihin po, talagang medyo malawak at malapad, komprehensibo yung napadagdag na trabaho sa akin bilang public safety officer. Okay. Mm-hmm. Na-receive ko po yung order nung 16 and then nagkaroon na po kami ng series of security committee meeting para po maplano talaga at mapaghandaan itong pagsasaayos nitong ating seguridad sa ating ICR. Opo. Meaning po, Colonel, mabat ko na pong madaling una po patulong po na po sa pigkuan mo. Meaning po, pag sinabing security, involved po dyan, included po dyan, ang internal and external security sa ICR building and sa premises po kang ICR, tama? Eksakto po. Eksakto po yung nasabi po, BP Henry. Yes, okay. Sige po, Colonel. Ano po ang kwanindo, ang napaghandaan na para po sa transition na in security plan sa ICR? Pinagandaan na po natin yan ngayon na para po sa kaalaman ng ating mga listeners. Our main mission po, ito po, maliwanag na maliwanag. The newly activated ICR Security and Safety Team, kami po mag-i-enforce ng all LGU and city health policies. Okay. To protect and secure public properties, mag-maintain ang PASI Orden and internal security. Ito po is in partnership with all health stakeholders sa loob. And of course, with the active support of the community. Okay. This will be a dedicated security force committed for the safety and protection of lives and properties within the ICR premises. Maliwanag po yan. Yes. Kaya po medyo malawak ang aming sakop ngayon. Pero po, direkta po, ang lalabas po niyan, ako po ang magiging ICR Security Commander. Okay. Ako po ang magiging kuha ko dyan. Kung sabihin Tabi, Colonel, sa paglaog mo pa sa nasa gate, kang ICR, entrada kang gate, may pagbabago na maramdaman ang satuyang mga kababayan. Ano po ang pinaka-proseso paglaog mo pa lang sa premise kang ICR? Within this week, maramdaman na po sapagkat kasama po sa mga requisitos na ating i-implement pamula ngayon, yung pong strict physical barriers,
Yeah, correct. Controlled parking That's and traffic flow signages. Yes. At kagaya ng sinabi mo po, dapat pagpasok pa lamang, Yes. hindi na natin iwawan-on-one na isa-isang papaliwanagan ng mga papasok sa Correct. pagpasok na lamang may bubulugan na sa kanila na kasing laki ng plywood Yes. na nandun po ang directional safety guidelines. Correct. Visible, readable at may mga numero po. Ito po ay i-install natin dyan sa harapan. Very good, sir. Magayon ang pigpaplano nindo, dapat baga po, limited kita sa face-to-face engagement, di ba? Sa mga malaog Totoo po luwas kaya. sa ICR. Halimbawa may darating dyan, ituturo na lang namin ng number sapagkat manggagaling po kay Dr. Riego. Opo. Yung ilalagay namin dyan sa labas. Sasabihin po kung may dumating na bisita, ito yung kailangan ninyo. Yung po, basahin po ninyo yung number 4, yung Opo. po ang susundin ninyo. Yes, very good. Pagkatapos Okay. po niyan, mag-distribute po kami ng ICE materials na nandun na po yung mga dapat gawin kung halimbawa pupunta ka dyan. Ibig sabihin, hindi na po tayo manghuhula, hindi na tayo magsasayang panlaway, talagang para pag may darating, ito po ang pulisya dito sa loob ng ICR. Iyon, very good. Okay. Sir Colonel, may kompo ka mo, may inspection sa mga gamit na palaog. Although medyo medyo delikado po ini we are dealing with virus baga po ang hapot ko lang po kung paano makontrol yan ngani pong day na maulit so nagiirinuman dyan sa loob kang ICR kan mga nakaaging aldaw. Opo, thank you po. Kung sa mga ospital meron tinatawag na health triage, kami po magkakaroon ng security triage tent. Okay. Ang ibig sabihin, ang mga bihikulo hindi kayo basta-basta makakadiretso kung wala kayong authority na pumasok dyan. Yeah. Kung walang clearance sa 911, kung walang clearance sa City Health Doctor na papasukin itong bihikulong ito, hanggang dyan lang po kayo sa labas. Yes, very good. Ang ibig sabihin po niyan, ipaprocess po natin yung mga pangalan ng bisita, anong dala ninyo, para at least malaman namin kung ano ang ihahatid doon sa ating pasyenteng nasa loob. I-record po yan, Very and then kami na po ang mag-i-inform doon sa pasyenteng na doon sa loob. Very good. Ililimit po natin ang oras ng paghahatid ng mga gamit ng pagkain. Ililimit po natin yan. Halimbawa po, okay, bibigyan po namin kayo ng total, iikot lang naman kayo dyan. We will allow you to pass. Ibababa ninyo doon sa table na pagbaba ng mga gamit, and then lalabas po kayo kagad. You will be given siguro mga 2 minutes. Yeah. Opo. Colonel, ang sarap po dyan sa observation ko, ako personal ko pong nahiling ini, iyan baga po nag-gate, iyan bagang perimeter fence kang ICR, di ba? Opo. May mga in-between baga puan, lusot tabi, Colonel, ang mga sarong ngayang burubag, sarong plastic, etc. Kadakot, pag ako po nag-standby dyan, tapig obserbaran ko talaga o nag-aagi ako dyan, may mga tao na nagtataonin gamit o ano man na bagay, duman sa nasa laog sa paagi kang kudal, pigtutuon po, Colonel, sa kudal. Opo. Kung na-obserbaran nindo iyan, garo saro ini sa pwede, delikado mga araw ka na sitwasyon. Buda, igwa kung nahiling, pero although haloy-haloy na po ini, haloy na ining nahiling ko hindi ko aram ko na bago na ini. Kahit ito baga, nag-usap pagkaon dyan sa laog, di ba? Opo, so haling laog, sir, pigtatao sa pagkaon, duman sa luwas na sa luwas na pag-iriba? Ngayon po, iba na po ang pulisya natin dyan dahil isa na lamang po ang lugar na pagbabagsakan ng mga pagkain. Yan, very Isang lugar good. na lamang po yan. Walang dadaanan yung mga dadalhin sa ating mga bisita, kundi isang section lang na control section. Pagkatapos dun po sa kasi po, alam mo, P.P. Henry, kung lalagyan naman natin ng bilog na trapal yan, tatakluban natin, hindi naman po masyadong magandang tingnan. Kulang na yung oxygen na papasok sa loob. And then, magiging very scary ang dating. Masyadong isolated na yung lugar na yon. Yes. Now, ang naging plano po natin, through the effort of our city engineer at saka kay Sir Buboy, ipalilinis po natin yung vicinity, magkakaroon po tayo ng policing area, and then magpapalagay po ako ng observation post dito sa may likuran para lahat ng movement ng tao ay sigurado pong mamomonitor. Very good. Okay. And then inaproba na rin po ni Mayor ang paglalagay ng public address system wherein hindi na kinakailangang iwawan-on-one pa na pupuntahan yung tao because there is a dedicated and controlled public address system na matatawagan natin yung ating tao na kinakailangan. Iyan. Okay. Iyan po, so usually po sa luwas madali i-manage ang security dyan.
Duwan po sa loob, Colonel, ang issue baga dyan nagruluwasan, kang inot, itong division sa cubicle, I don't know kung parte kang trabaho nindo in security, Opo, ng mga cubicles Go ahead, please, go ahead. o ang mga cubicles na iyan, igwa ki mga kwan sa ibabaw, so gani kaya, pwede kang si ripon, kaya kang okdawon, magkataning ang cubicle, kang babae buda kang lalaki. Ano? I don't know kung Actually, parte po ini kan sa security plan o parte po kan trabaho nindo ini na mabago ini na sistemang ini sa tabang kan City Engineering Office. Babaguhin na po yan. Malaki po ang pagbabago sapagkat nung security committee meeting last Saturday, magkakaroon na po ng complete segregation. Ayan. Siguro po, Lalaki magiging sa maayos lalaki, na, babae sa babae. Siguro hindi naman ako pagagalitan ni Mayor kung i-announce po dahil gagawin na lamang pong specific magiging function ng ICR na limited na lang ang ma-isolate dyan sapagkat magkakaroon po ng malaking building na gagawing isolation facilities. Separate ang building ng babae, separate ang building ng lalaki. Iyan ang the Yan best po ang na mangyayari. idea. Iyan ang the best na idea. And, Kaya po, wala na po mangyayari ngayon. Now, gusto ko pong malinawan yung mga tao tungkol po sa tinatawag na kasi nag-iisip na hindi sila nakakapasok sa loob ng ICR. Nakita po ng dalawang mata ko na hindi naman po ganun kagrabe ang sitwasyon doon sa loob na talagang magkakasama. Meron pong talagang tinatawag na segregation. Kaya nga lamang po, ang nangyayari dahil sa kawalan ng bantay, hindi masyadong namomonitor, nagkakaroon ng pagkakataon nitong ating mga pasyente, mga bisita na makalabas. Yun po ang nagiging sanhi. Pero definitely, hindi naman po yung sinasabing magkakahalo eh. Talagang magkakahiwalay naman po. But definitely, nagkaroon po sila ng access sapagkat hindi po masyadong nakontrol. Sa totoo lamang po, overwhelmed na yung mga staff doon. Hindi na po nila na masyadong nabibigyan ng pansin yan. Kaya yun po ay gusto ko lamang linawin. Maganda po ang setup sa loob. Kaya nga lang talagang ang pagpipicture ng iba, which is very, very sad, nakakalungkot po. Hindi po maganda ang naipaproject yung mga naandito dito sa loob na pinapahuwan pa po sa social media. Now, ini po ay isang paglilinaw. Sa ating pong DOH policy, yung pong tinatawag na Privacy Act, supposed to be, hindi po dapat magkuha ng picture dyan sa loob. Number 1 tabi, BP Henry, ano po? Ang pinipicture nila yung maduduming cubicle. Sino po bang nakatira dyan? Wala naman silang ginagawa dyan. Pwede naman po nilang linisin yan. Wala po silang ginagawa sa loob eh. Bakit po nila pipicturean yung madumi yan? And then ipapalabas nila sa social media. Ang tanong po, sino pong nakatira dyan? Wala naman po kayong ginagawa dyan kundi magpagaling. Bakit po hindi natin tulungan at ayusin natin yan? That's why, sabi ko nga po, wala naman po kayo marinig kay Mayor dyan because hindi naman sabi ni Mayor, bahala na yan. Basta the people will know na hindi naman tayo nagpapabaya. Opo. Okay. Now, ang isa pa tabi, DP, ngayon talagang may sistema na. Ang mahigpit namin ipinagbabawal ngayon, lahat ng pagkain meron dinatawag na inspection. And then pag nahulihan namin yung magdadala ng pagkain, papaila namin ng ang kaso po yan, papaila magkasi po sa batas. Opo. Colonel, medyo kaya kapos ako sa oras. Babalikan kita mamayang 7:30 Pero bago po diyan sa mga guidelines iyan ang mga penalties na iyan, may reaction ang sarong paradangog ta. Sabi niya, magayon na nabago ang security scheme sa ICR, pero sana don't overdo it to the extent of creating an atmosphere of making patients feel like prisoners. Be tactful sana ang mga security personnel dyan. Reaction tabi, Colonel? Wala naman pong prisoner dyan. Kaya nga po inaayos natin yan. Para mawala po yung image na yan ay nakakatakot na lugar. Gagawin po natin kaaya-aya yung lugar na yan na talagang dapat lamang bilang isang syudad, meron tayong lugar na gagawin po nating rest area, hindi po yung prison camp. Correct. Yan po mangyayari dyan, parang ibabalik po natin yung ambiance na parang yan vacation area, hindi staycation, hindi po yan presuhan. Yan po ang maging gawa natin dyan. Okay. Kaya nga po yung sabi nila, takluban ko daw ng trapal na color blue yung paligid. Sabi ko, hindi po, dahil masama magiging impression sa labas niyan. Ang kuwan po natin, ibabalik lamang po natin ang disiplina. Okay. Sige. Colonel, babalikan ta ka po after the newscast. Pag-istoryahan tayo itong sa penalidad. Sabi mo, may penalidad eh.
na pwedeng i-file oras yung po na sa pinalitan may... na yan, na palagay ko BP Henry, Oo. hindi ko kayang i-discuss na mabuti yan because sa legal officer natin yan. But I definitely, see. may sanction yan. Talagang may sanction Opo. yan. Yeah, okay. Pero pag may nag-violate, pwedeng may sanction i-kwan. Remember, pag may nag-violate, ang una namin gagawin sa police blotter namin, nire-record yan. Ayun. Okay. Mamaya, Colonel, pag-uusapan natin yan muli kasi alas 7:09 na, magabareta na si Edwin Kasichi. Tawagan kita muli, Tawagan kita muli after Thank you very much, 7 years. BP Henry. Sana maliwanagan natin ito kasi napaka hindi nagiging maganda ang impression nakarating na rin sa national media. Thank you very much. Yeah. And I will wait again for your call mamaya. Yeah, thank you so much. Mga tugang Colonel Rules Guerra, retired police colonel, retired police colonel Rules Guerra. 7:30 po ipagpadagos ta medyo nakaunan ta sa oras kang alas 7. Mga tugang na pagbabareta para ako gusto kong ikwan yan reiterate yan ta. Ngani po na di kita nagkakakirigkigan. Pero tama itong punto kan sarotang texter na sana po garo nga nafe-feel na kan mga yaon diyan nagarisin na sa prisuhan. Pero may punto man sa paliwanag ni Colonel Rolly Isguera. Bareta alas 7. Susunod na. Salamat po sa inyong pagantabay. Goodbye. I met you, there was peace unknown. I set out to get you with a fine-tooth comb. I was soft inside. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya pa